magiging malakas. Sing lakas niya sa Mera. Mag-stop over siya sa Isabela, wawasakin niya yun. Alam mo yung madyangat, mabubura sa mapa ng Solano. Yung tulay nila, yung mga force nila magiging abo. Thanos. Aaraw. Nagandahan ko. Nagandahan ko. Okay na siya. May pagkain. Mababa. Mahina siya, pre. Kuyang mabait na mag-aaral. Anong inaasahan mo sa darating na bagyo? More birthdays to come, God. Sana hindi malunod yung kalabaw namin. Ano pangalan ng kalabaw niyo? Dagon. Ayun po, nagmumogo po kami kasama yung mga tropa ko. Wish me luck. Start na, bilisan nyo! Mga kaibigan, dahil mahal na mahal ko ang Pilipinas, ilalagay ko dito ang pambansang macho, sila Lapu-Lapu. Okay, let's go. Okay na natin mga kaibigan. Boom! Ganito po ang ganap dito sa IMAT 12 namin. Hoy! Mamamatay ka mamaya, pre. Ayan o, yung legend namin mga kaibigan. Siya yung batak dito. Siya yung master. Boom! Mga kaibigan, nandito po ako ngayon sa top. Medyo lag po. Tignan niyo po. Ayan. Yun, okay na. Green na siya. Green na. Yan. Ngayon po, hindi ko pa alam kung sino makakatapat ko. See you guys mamaya. Umuwi na kayo. May bagyo, malakas. Mas malakas kay Yolanda. Ito gagawin ko habang may bagyo. BI to, BI. Sinong BI? Yan ang BI doon. Pauwi na yung mga tao kasi alauna wala kaming klase. Wala lang tao dito sa SMU yun, no? Tignan nyo. Pauwi na yung mga tao dyan. Wala na, inayos na nila yung mga booth dito sa Science Week kasi ngayon. Saan? School of Health and Natural Sciences Week. Tapos inayos na nila ngayon yung mga booth nila dahil babagyong daw ni Ompong. Nag-Ilocano kami nga duwa Surwak Isuna. Ilocano mo yung babagyo mamayang hapon pero mainit ngayon. Ayan naman yan. Ilocano Ano? mo. Babagyo. Babagyo mamayang hapon. Agbagyo, madamdama. Tapos Ano susunod doon? Babagyo mamayang hapon. pero umiinit ngayon. Pero umiinit ngayon. Ano? Araw-araw. That's the famous Kulokol here in Bayongbong. Time check guys, it's 1:51 PM at mahirap po sumakay mamaya pag mga alas 4, alas 5 pa tayo uwi. Ngayon po ay namumuon na ang clouds sa itaas at parang masarap na yung mag-burger. Gusto mong mag-burger? Gusto ko mag-burger. Titignan ko yung langit, ang ganda. Pupunta kami sa Burger Run. Ang tawag kasi no Ilocano ka, ipangpanganan nga the burger na Bergeran. So tatapang kami di Bergeran. Bye. Oh, we got the menu guys. Libre ko ngayon kasi babagyo na. Wala nang pasok mamaya, wala nang pasok bukas. Pamasahe lang may babawas ngayon kaya may natira pa akong pera. Kaya subukan natin tong Lastic Man kasi I'm a cheeseburger fan. This is not a good place for diet.
ka, boy? Masaya ka? Oo. Kasi? Libre ka ulit. Tingnan, ang sarap oh. Kita nyo, meron pang ganito. Bakit ikaw nung nag- dahil papalipit na nga itong bagyong Umpong. Tungkol naman dito sa lakas ng bagyo ay napanatili nito ang kanyang lakas na 205 kilometers per hour at pabugsong umaabot sa 255 kilometers per hour at inaasahang magla-landfall sa Cagayan Isabela area. Bahagyang bumilis ang bagyo mula sa 20 kilometers per hour kanina, ngayon ay nasa 25 kilometers per hour na ito. Yun, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Quirino, Nueva Vizcaya. Dito tayo kakabsat, Lamo Dupax del Norte, nga may isang flood-prone area. Nung makita yun, dito yung babaan, sapay lati danom, bababay lati danom. Tapos nung ngumaton to, adi danom dito yun, alarm, daytoy, ay ayusin datot tayo daytoy nga madyak nakasardon. Agad jack and tricycle ay ayusin datot tayo datoy nga device. Ag-alarm atoy, mangod amin nga kabarangay dito'y Lamo, nga ngumat nga to atoy. Ito nga lugar gamin ka, may sa ating nga malaylayo si Dupax del Norte nga badbantayan datta atoy ating nga karayan umapapaw ating umat nga to ti danom ata madanuman daytoy nga daga umapaw to nitoy aji danom apan tayo mo tatay di may isa nga malaylayos ditoy Dupax del Norte Jay Almaguer. Datay tatta dito'y Almaguer, madi makita tattan, tarabiin, ngam dito'y pantatat darak tatta. Halos madi makita atoy no simagpat ito'y aji danuman. Madi ngamin makita tarabi ngam dita banda dita, ada ngamin ti karayan. Ata nga karayan, nagapuy jay Indiana, tapos nagapuy jay Ritaw. Aji nga karayan, ngumat nga to ajay, ingana ji Bernabe, sumat lang no ko ti mang laylayo si ji Bernabe ajay. Grabe no ko dito'y kasilawan makita mituyen. No makita yo atoy no makita yo atoy, agito'y pagpagay, mapukaw amin atoy, no sumangpat aji bagyo. Isa makita tatta, before and after na, atoy pay latitsura na tatta, initial on pay aji bagyo. Brian nyo, aji may isang video, no imay aji bagyo, tat no makita yo, dito'y ayan mo, ito'y Dupax del Norte, no kasano ka grabe, no malaylayos dito'y.